Hello YouTubers! So, today is July 22, 2020 at nagpalabas na ng press release ng mga advisory ang aming munisipyo kasama yung Sangguniang Bayan at aming pong mahal na mayor Monching Gico, kung saan piniplace nila ang aming barangay sa total lockdown. Kahapon po ay pauwi pa lang ako mga 5 PM in the evening, pinapasok na po lahat ng mga tao sa kanilang mga bahay, and kinaumagahan po ay nilockdown nila ang aming baryo sa Sitio Kabuntunan. Naglinis po sila, kasama po nila ang BFP, dinisinfect ang mga bahay ng mga suspected na nagkaroon ng COVID-19. So total lockdown po kami, hindi po kami pwedeng lumabas at hindi rin pwedeng magpapasok. So grabe po talaga yung mga active na mga tao po dito. Lahat po kung lalabas nakamas or hindi po sila nasa labas. Hindi na sila nakalabas kasi bawal ng yung pagala-gala. And yung mga store, yung store ng auntie ko is sarado po. Okay, kaya nung umaga marami nang namili. Binili po yung dapat bilhin. And halos naubos po yung tinda ni auntie ko, pero ngayon po is sarado po. Grabe. So let's pray for us na naway mag-negative na po lahat during this 14 days na lockdown po kami dito po sa Binalonan, Pangasinan. Yeba. Ito yung unang public advisory na nilabas noong July 21. At ito naman yung Executive Order number 25 na galing po sa Sangguniang Bayan, kung saan nakasaad ang 14 days lockdown sa aming baryo dito sa Binalonan, Pangasinan. Ito po yung kalsada sa aming baryo, wala pong katao-tao. So usually kapag ganitong oras is madaming tao na po dyan kasi tapos na po yung trabaho. Ngayon po wala pong katao-tao po dito, para na po siyang ghost town. So ito po yung store ng auntie ko, naka-close po dahil lockdown po kami.